Nagpapatuloy po ang ating paghahatid serbisyo at impormasyon. Ngayong araw makakasama na po natin si Presidential Spokesperson Harry Roque. Magandang umaga buong Pilipinas. Nakipag-usap po muli kagabi ang ating Presidente sa Taong Bayan. At ang mga nabanggit niya ay ang mga sumusunod. Unang-una, yung pangangailangan na bigyan ng patuloy na proteksyon ng mga OFWs. Nakiusap po ang ating Presidente sa ating mga local government units, lalong-lalo na sa mga mayor, na hayaan ng pauwiin ang mga OFWs na sumunod na po sa protocol na testing bago sila pinauwi sa kanilang mga probinsya. Nagsalita rin po ang Presidente tungkol po doon sa pangangailangan na protektahan ang kalusugan ng ating mga health professionals. Kaya iniisip na nga po niya kung po pwedeng pigilan sila kung sila po ay magtatrabaho sa mga high-risk areas. Kinakailangan din pong ganitong hakbang dahil kinakailangan din natin dito sa ating bayan ang serbisyo po ng ating mga kababayan. Nagkaroon po ng presentasyon kahapon ang mga tagapagpatupad ng ating programa para sa COVID-19. At kahapon po nagbigay ng presentasyon si BCDA President Vince Dizon at bisita po natin siya ngayon para magbigay ng karagdagang impormasyon tungkol dito sa tinatawag na test. Nagpasalamat din po ang Pangulo sa mga private sector companies na tumulong po sa panahon ng COVID-19. Napansin po natin at sinabi talaga ng Presidente na dahil nahabag ang kanyang damdamin sa tulong na binigay ng mga tao na kung mga nakalipas na panahon meron siyang harsh words, nagpapasalamat na siya at sinabi nga po ng Presidente ay humihingi po siya ng dispensa at inimbita niya na pag-usapan na lang ng gobyerno kay Ayala Group of Companies at MVP Group of Companies kung anuman ang kanilang problema sa gobyerno. Sinabi rin po ng Presidente na wala na pong peace talks sa panig ng gobyerno at ng CPP-NPA na pinamumunuan po ni Jose Maria Sison. Tapos po, pinaanunsyo rin po ng ating Pangulo na magbibigay po siya ng pabuya na hanggang 30,000 pesos doon po sa mga whistleblowers na magsusumbong kung sino-sino mga lokal na opisyales ang kinukurakot ang ayuda na binibigay ng gobyerno para sa taong bayan ngayong panahon ng COVID-19. Siyempre po, inulit niya na yung mga LGUs po ang pakiusap niya kung tapos na yung protocol na sila'y na-test na, hayaan ang umuwi at doon na mag-quarantine sa kanilang mga probinsya dahil karapatan naman po ng mga kababayan natin na umuwi sa kanilang mga tahanan. Balitang IATF naman po tayo. Well, kahapon po, inapruban po ng IATF ang mga sumusunod. Una-una, yung pagtigil po ng mga inbound flights hanggang May 8, 2020, 11:59 p.m. Ang mga exceptions po ay mga official flights, emergency flights, cargo ambulance, medical supply, weather mitigation, maintenance flights, at international flights for stranded foreign nationals. Nagkaroon din po ng pag-approve sa 4 na mega swabbing facilities. At mamaya po, sa ulat po ni Mr. Vince Dizon, ay magsasabi rin siya sa mga developments. Ang 4 na mega swabbing facilities po ay sa Enduran College sa Taguig, ang Philippine Arena sa Bulacan, ang Mall of Asia in Pasay at ang Palacio de Maynila dito po sa siyudad ng Maynila. Pagkatapos po ay nagkaroon din po ng scaling up ng testing capacity sa Mindanao at mamaya nga po hahayaan ko lang si Mr. Vince Dizon mag-ulat tungkol dun sa TTT program ng ating gobyerno. Meron din pong na-approve na ang tawag po ay yung updated classification and decision tool for declaration, extension, or lifting of community quarantines in provinces, highly urbanized cities, and independent component cities. So meron na po tayong basihan kung kailan po maililift o magpapatuloy ang ECQ sa mga probinsya, highly urbanized cities, and independent component cities. Na-aproban din po ng IATF ang creation ng IATF Screening and Validation Committee
na bubuin po ng mga undersecretaries ng iba't ibang ahensya gaya ng DILG, Department of Health, Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment, Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development, at iba pang mga ahensya. Ang mandato po nitong Screening and Validation Committee ay para magkaroon po ng isang proseso kung saan iaapila o i-validate yung desisyon sa mga lugar na magpapatuloy ang ECQ o di naman kaya ay bababa na sa GCQ. Nagkaroon din po ng pag-approve dun sa iba't ibang mga aktibidades na ipaalam sa nasabing mga classification at decision tools ang sa iba't ibang local government units, no? Epidemic Response Framework to subnational government entities. Ang mga sumusunod naman po ng rekomendasyon ng Department of Transportation na maghanap po tayo ng paraan para bigyan ng suporta ang ating mga tsuper. Uulitin ko po, pag-aaralan pa lang po yung rekomendasyon na magbigay ng fuel subsidy para po doon sa ating transportation sector. Hindi pa po naaprubahan yan, pag-aaralan po yung rekomendasyon na yan. Meron ding rekomendasyon na hingin ang mga nagpapautang sa transportation sector na magpautang ng mababang interes at saka yung kung po pwede po yung deferment ng payment sa mga iba't ibang nagpautang sa ating transportation sector nang wala pong interest, no? Yung deferment of payment to financing institutions of amortizations without interest. Nagkaroon din po ng approval yung guidelines and quarantine and testing of repatriations as presented by the Department of Health. Ano ho ngayon ang ating patakaran? Lahat po ng Pilipino, pagdating sa airport o sa puerto, kinakailangan mag-PCR test. Habang inaantay po ang resulta ng PCR test, kinakailangan po manatili sa facility quarantine. Pwede po na manatili yung ilan sa ating mga Wihilas One Center, pero karamihan po ng OFW, babayaran po ng OWA ang kanilang quarantine. Ito po ay hanggang 2 o di naman kaya 3 araw dahil aantayin lang po ang resulta. Kung negatibo naman po ang resulta, po pwede na po silang umuwi sa kanilang mga tahanan, pero kinakailangan pa rin mag 14-day home quarantine. Nasa na ho tayo sa ating laban dito sa sakit ng COVID-19? Well, kahapon po nagkaroon tayo ng sumatotal na 9,485 cases. At ang mabuting balita pa rin po, napakadami pong gumaling kahapon. Ito po yung highest single day COVID-19 recovery, 101. So ang sumatotal na pong gumaling ay 1,315. Meron pa rin po tagong karagdagang mga namatay at ang sumatotal na po ng namatay sa sakit ay 623. Ito po makikita natin sa graph neto na hindi naman po masyadong pagtumaas ang mga bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19. Para nga pong nagpa-plateau na siya, no? So, parang napapakita po yan na talagang epektibo yung ginawa nating ECQ. Ito namang slide na pong to, yung mga namatay sa sakit. Patuloy pong tumaas, pero kung makikita nyo po, hindi masyado mabilis yung pagtaas on a daily basis. Bumagal na po yung pagdami ng mga namamatay. At, ito pong balita, napakabilis naman ang taas ng numero na gumagaling po sa sakit na COVID-19. Mga iba pang bagay, pinirmahan po kahapon ang Executive Order 113 na nagpapataw ng karagdagang 10% buwis sa imported crude petroleum oil and refined petroleum products. Kaya naman po ginawa ito dahil napakababa po ngayon ng presyo ng langis at iba pang mga fuel product. Sa katunayan po, ang ating gasolina ngayon, ang naging decrease, no? Ang decrease po sa presyo, napakalaki po na naging pagbaba ng presyo ay 14.99 per liter sa gasolina, 17.53 per liter for diesel, at 22.82 liter for kerosene.
So yung 10% pong ipapataw na karagdagang buwis, maliit na maliit po yan dahil ang mura-mura na nga po ngayon ng presyo ng langis at ang iba pang petroleum products. Gagamitin siyempre po natin yung karagdagang 10% na buwis para sa pangangailangan natin dito sa COVID-19. Nakasaad din po sa EO na babalik sa 0% ang modified rates of import duty sakaling tumaas ang presyo ng pandaigdigang langis. Okay, questions? Pero bago mag-questions po, pakikilala ko po muna sa inyo si Mr. Vince Dizon. Si Mr. Vince Dizon po ang pangalawang tagapagpatupad po sa National Task Force COVID-19. Siya po ay presidente ng BCDA Corporation at siya rin po ang Presidential Assistant for Special Flagship Projects. Mr. Vince Dizon at ang TTT programa po ng ating gobyerno. Magandang hapon po. Thank you very much, Secretary Harry Roque. Nandito po ako ngayon para ipresenta ang programa para sa T3 o yung tinatawag nating Test, Trace, and Treat. Ito po isang programa ng gobyerno natin kasama ng pribadong sektor para labanan nating sama-sama ang COVID-19. Gusto ko pong mag-umpisa ngayon na ipakita sa inyo ang isang quote na galing sa World Health Organization. Yung lang pong naka-highlight ang aking babasahin para po makita natin na napaka-importante po ng testing sa paglaban dito sa COVID-19. Sabi po ng WHO, you cannot fight a fire blindfolded, and we cannot stop this pandemic if we don't know who is infected. We have a simple message for all countries. At yung mensahe pong yon ay to test, test, at test. So, alam nyo po, ang kalaban po natin dito ay ang sakit na COVID-19. Kaya lang po ang problema natin, nagtatago po yung sakit na yan sa ating mga kababayan. At kailangan po nating malaman kung sino sa atin ang may sakit sa pamamagitan ng pagtetest. Yun lang po ang pinaka-importante nating kailangan gawin. Yun po ang pinaka-importante kailangan nating gawin ngayon at sa mga susunod na araw. At dahil po ang pag-test, ang translation po niyan, kapag tayo ay nag-test ng marami po tayong buhay na masasalba. We will save a lot of lives if we ramp up testing. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na walang mga paraan para mag-self-isolate. Alam naman po natin, hirap po ang ating mga kababayan at ang kanilang mga living conditions ay hindi nila kakayaning mag-self-isolate, kaya kailangan po talaga natin silang i-test at i-isolate at i-treat. Kanina po, kami po ay nag-inspeksyon sa ating mga centers na ginagawa natin ngayon para mag-ramp up po ng swabbing. Makikita po natin siguro sa mga susunod na mga slide na mare-ready na po natin ang sinabi kanina ni spokesperson Harry Roque na mga swabbing centers po kung saan kailangan nating dalhin doon ang ating mga kababayan simula po sa ating mga OFWs para po doon natin sila isa-swab sa isang napaka-safe na lugar. Safe hindi lamang sa ating mga OFW, sa ating mga pasyente, pero safe din para sa ating mga frontliners. Meron po diyang mga testing booth na makikita kayo na talagang very secure at very safe ang ating mga frontliners para sila naman po ay hindi mahahawa o mai-infect in case na meron po sa ating mga kababayan na nagdadala ng virus na COVID-19. So, sa mga susunod pong mga araw, ira-ramp up po natin ang laboratory testing. Na report po natin sa ating Pangulo kagabi na right now, meron tayong 20 laboratories. In fact, I think as of yesterday, 22 na ito. So 22, meron pa tayong dagdag na 56
Ang target po natin by May 30, 78 na po ang ating mga laboratorio sa buong Pilipinas, kasama na ang Visayas at ang Mindanao. Siyempre po, kung makikita natin ang mapa, ang pinakamarami pong infection natin ngayon ay sa island of Luzon, lalo na sa Metro Manila. Kaya po hindi tama lang na mas marami tayong laboratorio doon. Pero magsi-scale up na rin po tayo ng mga iba't ibang laboratorio sa buong bansa, including Visayas and Mindanao. Importante po itong gagawin natin ito dahil sa mga darating na araw at darating na buwan, kailangan po ready tayong mag-test ng ating mga kababayan. Dahil po, hindi hihinto ang ating testing, hindi hihinto ang ating pagtetest. Ngayon po, nasa 5,000 per day pa lang po ang ating daily test on average. Gusto natin po sa pamamagitan nitong 78 laboratories na to, tumaas tayo ng 30,000 per day. Pag tayo po ay umabot na ng 30,000 per day, nandun na po tayo sa level ng testing katulad ng mga bansang talagang nag-invest sa testing tulad ng South Korea at ng mga iba pang bansa. At mas mataas pa tayo sa level ng Singapore at ng Israel. Yun po ang ating goal at naniniwala po tayo na kung ma-activate natin ang labs na to, magkakaroon na po tayo ng capacity to test 30,000 per day by May 30. At gagawin po natin to sa tulong ng private sector. Unang-una po, ang pinakamalaki pong laboratorio ngayon sa Pilipinas ay ang laboratorio ng Philippine Red Cross sa pamumuno po ni Senator Richard Gordon. Kaya tayo po talaga nagpapasalamat po tayo kay Senator Gordon at sa mga magigiting at bayani nating mga kasamahan, kababayan sa Philippine Red Cross. Dahil po talagang napakalaki ng kanilang ginawa at napakalaki po ng kanilang contribution sa ating testing capacity. At hindi pa po ata hihinto ang Red Cross. Magtatayo pa sila ng iba pang mga testing facility sa Metro Manila, sa Central Luzon, sa Southern Luzon, at sa Visayas at sa Mindanao. Kaya po muli nagpapasalamat tayo kay Senator Gordon at sa ating mga kababayan sa Red Cross. Pero hindi lamang po Red Cross, pati po ang mga private companies tulad ng Unilab, ng Ayala, ng San Miguel, yung ating pong mga hospital tulad ng St. Luke's, Makati Medical at yung pong mga hospital sa nakasama sa Metro Pacific Group of Companies. Sila po ay magsasama-sama dito sa tinatawag nating T3 Coalition kasama ng ating DOH, kasama ng ating gobyerno para mag-ramp up tayo ng testing capacity. Ang immediate po nating goal in the next few weeks ay iswab at itest ang 25,000 OFWs at overseas Filipinos sa ating sa Metro Manila at sa Greater Metro Manila area. Ito po yung mga seafarers natin, mga land-based OFWs at mga overseas Filipinos. So, ito po yung mga mega swabbing centers natin. Bibilisan ko na lang po ito para mas marami tayong panahon sa katanungan. Nasabi na po ito ni spokesperson Harry Roque kanina, meron tayong 4 na swabbing centers. Magpapakita pa po tayo ng mga ibang pictures. Ito po ay sa Palasyo, nandito po kami kanina ni Secretary Duque at ng ating Chief Implementer na si Secretary Galvez. Ready na po yan ang ating magigiting po na Philippine Coast Guard at mga kasamahan natin sa Bureau of Fire Protection ang o-operate po nito. Sila po yung mga nakikita natin ngayon sa picture na naka-PPE. At makikita nyo po yung mga booth, protektado po sila dyan. Ito po, meron din po tayong tinayo sa NAIA 2 at sa NAIA 1. Meron pong mga swabbing centers dyan na mag-ooperate na pagka nagbukas na po ang ating mga airport at immediately po paglabas ng ating mga kababayan sa kanilang mga flight, isa-swab test na po natin sila para po lumabas na po ang kanilang mga PCR results sa loob ng 24 to 48 hours. At syempre po, yung ating mga quarantine centers, nakita nyo na po ito. Ito ang Philippine Arena. Ulit po, nagpapasalamat tayo sa Iglesia ni Cristo, sa kanilang generosity, at sa lahat ng mga private sector partners na talagang tumulong po sa ating mga
quarantine sites at sa ating mga swabbing facilities. Sa mga swabbing facilities po natin, nagpapasalamat po tayo sa Manila Bulletin Group, sa SM para sa paggamit ng MOA Arena, at sa Udena Group po para sa paggamit ng Enderan. No, at syempre po ang Razon Group at ang Ayala Group of Companies sa kanilang donation sa paggawa ng mga facilities na to at sa lahat ng mga testing booths na gagamitin natin sa mga swabbing centers na ito. So yun po, marami pong salamat at ibabalik ko na lang po kay Spokesperson Harry Roque. Maraming po salamat sa ating lahat at sa ating mga partners sa T3 Coalition. Thank you very much. Thank you, Presidential Assistant Vince Dizon. Bago po tayo tumanggap ng questions, lilinawin ko lang po, pasensya na po, nabulol. Ang ibig sabihin ko kanina po sa datos ng mga namatay, bagamat dumadami po ang namamatay, napabagal na po natin yung numerong namamatay on a daily basis. Pasensya na po, nabulol. Now, Trish Terada of CNN. Sir, good afternoon po, Secretary and Sir Vince. My question is about po doon sa testing centers. Since our target is to have 78 testing centers by the end of May, this means we will also need more people for these testing centers. At this point, sir, how are we going to secure manpower considering na kulang na po yung health workers natin and may mga nagkakasakit? How are we going to have people making sure that they are safe as well in conducting the swabbing and testing po? Okay, si Mr. Vince Dizon po ang sasagot. Thank you very much. Alam niyo po ngayon, nagtawag na po tayo ng tinatawag nating clarion call. No? Ito ay panawagan sa lahat ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga involved sa medical profession, ang ating mga medical professionals, pati po ang mga nag-aaral. No? Kasi po, nagtawag na po tayo, in fact, sa ating mga universities, para ihid ang call para sa mga swabbers at iba pong mga magbo-volunteer para po tulungan tayo dito sa ating napakalaking operation sa testing. In fact, kahapon po si Executive Secretary Salvador Medialdea ay nanawagan na rin po sa lahat ng mga kawani ng pamahalaan na mag-volunteer na po. Lahat po ng mga ahensya ng pamahalaan ngayon ay tinatawag na para po sumama at tumulong sa effort natin na ito. Hindi lang kasi swabbers ang kailangan natin, no? Kailangan natin ng mga encoders, kailangan natin ng mga barcoders, kailangan natin ng mga iba't ibang mga volunteers para po tumulong sa napakalaking operasyon na ito sa ating napakalaking testing operation na gagawin natin sa loob nitong buwan ng Mayo at tuloy-tuloy na po ito hanggang sa mga susunod na buwan. Sir, I understand from how it looks like we're getting volunteers who are, of course, not trained experts. Sir, how are we going to make sure that they are protected? Kasi po, di ba, sa case nga po ng RITM, yung mga nasa testing, laboratory facilities, at least 40 were infected. How can we make sure, sir, na hindi, or at least mapoprotektahan itong mga volunteers natin, especially they're more exposed now to possible COVID cases? Napakaganda po nung tanong. No? Napaka-importante po para sa ating Pangulo at sa ating gobyerno ang health at kapakanan ng ating mga frontliners at lalo na yung ating mga health workers. Dito nga po, dun sa nakita nyong mga facilities na tinatayo natin, nag-invest po talaga tayo at nagpapasalamat tayo sa private sector na tumulong sila sa pag-provide para sa ating mga health workers nung mga testing booths. Nung pong mga nakaraang araw, ang mga swabbers po natin ay walang ganitong klasing mga facilities, no? At mas prone po sila dahil po kung wala kang testing booth, mas meron kang contact sa ating mga magiging pasyente. Pero now with the testing booths, meron pong plexiglass wall na nagse-separate sa ating mga health workers at sa ating mga pasyente. Unang-una po yon. Ikalawa po, syempre po, nandyan po ang tuloy-tuloy na pagbigay natin ng mga personal protective equipment sa ating mga frontliners at lahat ng mga magtatrabaho sa mga facilities nating tulad nito. At sila po ay nagro-rotate na po ngayon, no, into shifts, no, hindi sila pwedeng tuloy-tuloy. Meron po tayong shifting na 6 hours
After every 6 hours, magpapalit po para makapagpahinga po ang ating mga health workers. At every 2 weeks po, kailangan silang mag-quarantine. At may magpapalit pong panibagong team na magre-relyebo sa kanila. At after 2 weeks na naman, magka-quarantine po yon. So, we are exerting all efforts po na protektahan po ang ating mga frontliners. At nagtitiwala po tayo sa sistemang ito na dinevelop ng ating Department of Health. Sir, last about the testing center. Since target po siya by the end of May, does this mean that there's a possibility na since May 15, pa lang tayo, possibility po ba na ma-extend pa yung ECQ or can the government already ease the restrictions come May 15 or mangyayari pa po ba yan after ma-meet natin yung target na 30,000 testing capacity po? Pasensya na po tayo at wala po ako sa posisyon na magsabi ng ganyan. Ang desisyon po na yan ay irerekomenda po ng ating IATF based sa kanilang very clear parameters kung kailan dapat mag-transition from ECQ to GCQ. Mangyayari po yan, pero ang IATF po ang magre-recommenda niyan at ang presidente po ang magdidesisyon. Ang ginagawa lang po natin ngayon ay binibuild up po natin ang ating infrastructure para mag-test at para mag-isolate at mag-treat. Yan po ang kinakailangan natin, hindi lamang dahil dito sa deadline natin o date ng pag-desisyon ng ECQ sa May 15. Pero ginagawa po natin yan dahil alam natin ang COVID-19 ay hindi po matatapos sa buwan ng Mayo, hindi matatapos sa buwan ng Hunyo. Malamang po ito'y tatagal pa, kailangan po nating maghanda at i-prepare itong infrastructure na ito sa mga darating na buwan. Thank you, Sir Vince. Siguro my question, sir, is for Secretary Roque. Yes. Sir, yun po, napag-usapan po ba ng IATF kung possible pa pong ma-extend yung ECQ until we meet the target of having 78 testing centers by the end of May? Well, ang desisyon nga po ay sang-ayon dun sa bilis ng pagkalat ng sakit at saka yung ating capacity to provide medical attention. No? Ang tingin ko it's too early to come up with any conclusion, but they have come up already with clear guidelines that will be applied in making the decision kung magtutuloy po ang ECQ o hindi. Yan po yung na-approvean din kahapon. No? So, tingnan po natin ang datos sa mga darating na araw. Sir, yung sa second tranche po ng SAP, kailan po kaya most likely may implement yun considering na very late in the game na po tayo dun sa distribution ng first tranche and we're at the point na hinuhuli pa po natin kung sino yung mga corrupt officials stealing government aid po? Well, sa totoo lang, hindi ko pa masasagot ngayon yan. Inaasahan natin na mapapadistribute natin ito at the soonest time possible, pero inaamin nga po natin na yung first tranche ay hindi pa nga po completely na ibibigay sa ating mga kababayan. Hayaan nyo po, anyway, parating naman po yan, magagamit din. No? But we promise you that we have learned from the earlier experience of distributing the first tranche and we will definitely be more efficient in distributing the second tranche. Thank you, Rocky? sir. Okay, Secretary, questions from dalawang tanong ni Francis Wakefield of Daily Tribune. What's the basis under the law that the simple letter or notice from Congress can grant NTC the legal right to extend a franchise which under the law must be approved and passed by Congress, signed by the President? Well, I don't think NTC will let any institution influence its decision. No? Alam niyo po, in administrative law, yung dalawang konsepto po, yung exhaustion of administrative remedies at saka yung doctrine of primary jurisdiction, ayan po yung nagsasabi na kapag very specialized yung issue sa batas, kinakailangan hayaan mong desisyonan yung ng mga tribunal o mga quasi-judicial bodies na merong sapat na kakayahan para desisyonan yung bagay na yan. Ang issue po ng prangkisa sa broadcast industry ay isang ganyang bagay and that is why the official position of the President is since the matter is pending with the NTC, we will respect the decision of the NTC pero sa ngayon po, antayin muna natin ang decision ng NTC. Okay, from Francis Wakefield pa rin po ng Daily Tribune, for a long period or at least from 1996, a broadcast giant ABS-CBN Corporation operated under an American head and its chairman
and controlling stockholder Eugenio Lopez III in violation of constitutional provisions barring foreigners from controlling local media companies. Thus, Jose Calida's statement noted when ABS-CBN Incorporation's franchise was approved on 30 March 1995 through Republic Act 7966, Mr. Lopez, in strict terms, was an American citizen, which was another violation of our nationalization laws. The Office of the Solicitor General noted that despite being recognized as a Filipino in 2001, Mr. Lopez continued to use his American passport as shown by the list of travel records dated March 3, 2020, issued by the Bureau of Immigration of BI, which control number 200-34520. Well, sigurado po ako isa to sa mga bagay na ikokonsidera ng Kongreso ngayong pinag-uusapan na po kung bibigyan ng renewal ng prangkisa ang ABS-CBN. So kung sa tingin po ng Kongreso na makaka-epekto sa decision nito, I'm sure they will consider it. No? So we leave that matter to Congress because they are the ones they are the only ones who can decide on whether or not ABS-CBN should be given a renewal of its franchise. Si Maricel Halili ng TV5. Hi sir, magandang hapon po. Magandang hapon po. After President Duterte asked for an apology to the Ayalas and Mr. Pangilinan, what will happen po dun sa issue ng water concessionaires ng Maynilad and Manila Waters? Well, alam niyo po, batas naman ang umiiral dyan, no? So I am sure the legal studies and legal examination will proceed. But we're expecting po na mas malakas po ngayon ang partnership ng gobyerno at ng pribadong sektor sa mga bagay-bagay na importante ngayong panahon ng COVID-19. Ang sabi nga po ng Presidente, pwede naman pag-usapan po siguro yung mga ibang issues. No? Pero sa ngayon, nagpapasalamat siya sa tulong ng mga pribadong kumpanya sa taong bayan ng panahon ng krisis. Sir, paglilinaw lang po tungkol doon sa amelioration program because yesterday po, Yusek Malaya of DILG said na hindi na raw po kayang umabot ng additional 5 million doon sa first tranche. So most likely sa second tranche na daw po siya makakabilang. Can you confirm this, sir? Ano po yung naging decision ng IATF? Ang decision po ng IATF, bigyan ng 23 million na Pilipino. Whether be it sa first tranche o sa second tranche, doesn't matter. Basta importante, yung 23 million will get between 5 to 8,000 for that month. Yun po ang decision ng IATF. Sir, last na lang po. Doon po sa report ni President Duterte sa Senate, he mentioned na meron daw pong na-record ang PNP na 763 cases of crimes against women and 521 crimes against children since the implementation of the enhanced community quarantine. Is there an increase on the domestic violence? Why does the President find it necessary to include this on his report po? I'm not sure kung meron pong increase. I guess it's just a matter of fact that the President stated what appears in the logbook of the PNP as recorded crimes against women and children. Sir, pahabol lang. Meron din po kasing na-mention si President dun sa report na one of the challenges dun sa distribution ng SAP is that some local officials are threatening DSWD personnel. What kind of threat po yung nire-refer ni President Duterte dito? Alam niyo naman, mainit talaga yung usapin na kung sino dapat mabigyan. No? At ang ginagawa kasi ng DSWD, verify no? Yung mga listahan na sinumite ng mga pamahalang lokal. Siguro naman, hindi naman po criminal threat yan, kundi siguro init ng ulo rin dahil marami sa binigyan nila ng rekomendasyon na mapasama ay hindi po sinama ng DSWD. I do not know exactly kung ano yung sinasabi ni Presidente, pero I could imagine yan po yung nagiging sigalot. Kumbaga, yung mga mayor na frustrate na yung mga sinabihan nila mga constituents kasama sa listahan ay hindi napasama sa listahan ng DSWD. Okay. Thank you, sir. Yusek Rocky. From Vance Fernandez ng Police Files, paano daw po i-manage itong mga solid waste, toxic, hazardous waste, buong Pilipinas may infection, hospital waste, mga plastic, tin can, plastic bottles, dati na daw problema, bawal ang open dump site, sanitary landfill. Ilan ba ang approved sanitary landfill sa buong bansa, sa dami ng basura, saan daw po itatapon itong mga toxic waste ngayong nahaharap tayo sa COVID-19 crisis?
Well, I'm sure si Yusek po ng DNR in charge of solid waste can answer this better, no? Pero ang alam ko lang po, meron po tayong mga special cells sa ating mga landfill for hazardous waste. So, doon po siya itatapon. No? At alam ko rin po, meron tayong mga specialized treatment and storage disposal facilities na pinatatakbo po ng mga pribadong kumpanya. So, dyan din po pupunta yung hazardous waste na yan. Joyce? Joyce? Joseph muna. Joseph. Secretary. Ayun na Yes, si Joyce. Secretary. Okay, go ahead. Apo. Yes. Apo. Secretary. Hello? Yes, Joyce, go ahead. Aka po. Secretary, in-announce na po ni DepEd Secretary Leonor Briones na August 24 po ang start ng school year. Pero hindi daw po lahat ng mga paaralan will be allowing the students yung physical na pagpasok. May mga iba po nagagamit ng virtual or digital learning tools. Na-identify na po ba ng IETF which places po ang papayag na physically papasok ang mga estudyante at alin naman po yung for virtual or digital learning system? Actually, on this issue po, we defer to the Department of Education, no? Kasi nga po, ang early recommendation, September, no? Pero ang sabi nga ng DepEd, we have to implement the law, no? And it's our mandate to implement the law, and that is why we respect the decision of DepEd to open some of the schools on the 23rd, no? 24th bang sabi mo? 24th. 24th, no? Now, wala na pong ibang decision ng IATF dyan. Siguro po, the DepEd can give further details on this. Okay. Another topic po, sir. Doon lang sa follow-up sa question ni Mase on apology ni Pangulong Duterte sa mga Ayala and also kay Manny Pangilinan. What is the consequence of the President apologizing to them? Does this mean hindi na po tayo magpupursue ng cases against them? Kasi I believe that may mga threats po before ng economic sabotage, graft, and corruption against these water concessionaires. Sabi naman po niya, pwedeng mag-usap sa mga issues between these companies and the government, no? So I think that's an indication na kung po pwedeng out-of-court settlement, he will explore out-of-court settlement. Pero yung mga issues na linabas ng ating presidente, larong-laro na sa water concessions, remain. Siguro po yung pag-uusap dun sa kung paano babaguhin yung concession agreement ng dalawang kumpanya na nabibigay ng tubig sa atin. So this does not mean na clean slate na yung mga water concessionaires natin. If ever may makita po na violations pa din or yung sinasabi nga nilang allegation of onerous contracts before, mapapanagot pa rin po ba sila doon? Well, kumbaga sa ordinaryong kasuhan, no, usap muna tayo bago tayo magdemandahan. Siguro yun po ibig sabihin ng ating presidente. Okay. On another topic, sir, dun sa naging comment ni Chief Presidential Legal Counsel Attorney Panelo on what he believed was a definition of invasion as a valid basis for martial law. Is this something that he advised to the President, looking at this pandemic as an invasion, which could be a valid ground for declaration of martial law? I think that is the personal view of Secretary Panelo. There is a memo which designates the office of the presidential spokesperson as the only authorized office to speak on behalf of the president and on behalf of the executive branch of government. We cannot, of course, deprive Secretary Panela of his freedom of speech, but since your question is this an advice given to the president? Probably, but the president, being a long-time public servant, is a specialist not only in criminal law because he was a prosecutor for many years, but is also a specialist on constitutional law because for the past 30 years, siya po ay naging elected public official. He's probably one of the most noted constitutionalists in this country right now by experience, if not by academic training. Okay, kasi po si Secretary Menardo Guevara, he said, nag-comment siya sa definition ng invasion, and he said it can only be used with regards to actions of human beings and not viruses, pagdating po dun sa definition ng invasion, relating it to martial law. Do you also share the same sentiment, or do you agree with the same definition? In legal parlance, I concur with the view of Secretary Guevara.
Okay. Since last night po, Secretary, itong naging comment ni Secretary Panelo, it spurred a lot of negative comments. Most of the comments are against the government, floating this idea after the palace already denied na one of the options ang declaration of martial law. How do we handle these negative comments now being faced by the government? Well, lalagay ko lang po sa proper context. Ang sabi ng Presidente, hindi siya mag-aatubili, magdeklara ng martial law, sang-ayon po dun sa basihan na nakasaad sa ating salaging batas. At yan po ay rebellion ng NPA. Lalong-lalo na kung patuloy nilang aatakihin ang ating sundalo para nakawin yung mga ayuda na nakalaan sa ating mga kababayan. So I think that is the presidential proclamation on this issue. Hindi lang po ako nagsalita niyan, ang Presidente rin po ang nagsalita niyan. Ibig sabihin po, magkaiba po sila ng posisyon ni Secretary Panelo. Last na po from me, sir. Do you confirm na na-deny daw po yung request na Naga City na maisailalim sila sa ECQ? And if yes, are there other places po na na-deny din ng IETF for ECQ implementation? Siguro hindi naman na-deny, hindi pa naaktuhan. Kasi ang alam ko, yung application po ng Zamboanga City at saka yung Legazpi and Albay came at the nick of time, kumbaga, no? Dahil talagang patapos na yung meeting ng IATF at pahabol na nga lang po yung request na yon, kaya hindi napasama sa EO. Siguro wala pang pagkakataon lang na pag-usapan sa IATF. Very last na lang po, sir. Bali, ilan po yung may pending request na masama rin po sila sa ECQ? I will check po, pero kung hindi ako nagkakamali, mga 7 po ang meron pang pending requests. Okay. Rocky? Thank you, Secretary. Thank you. Okay, from Angel Ronquillo ng DZXL, yung daw sa 30,000, kung meron na daw pong natatanggap na reklamo yung ating mga, dito sa mga tiwaling local officials, and paano daw po i-validate yung sumbong sa mga tiwaling officials, baka daw po yung iba kasi kaaway lang yung barangay officials para makaganti at gusto lang kumubra ng 30,000. Well, kinukumpirma ko po na ako mismo sa telepono ko, napakadami ko nang nakuha. Ang sagot ko po, hindi sapat na magsabi o magparatang ng bintang. Kinakailangan po magbigay ng ebidensya, gaya ng ebidensya na ginamit dun sa barangay councilor ng Hagonay, Bulacan. No? Meron siyang video recording ng pangyayari, no? So kinakailangan po gumawa rin ng complaint affidavit. Kung ito po ay isang criminal complaint, isubmit po ang inyong complaint affidavit sa pinakamalapit na istasyon ng pulis o di naman kaya sa NBI. Kung administrative naman po ang reklamo, isumitin niyo po yan sa pinakamalapit na tanggapan ng DILG at gaya ng sinabi ng Presidente, pwede niyo rin pong itawag sa 8888. Hindi po sapat na nagsusumbong lamang, kinakailangan magsumiti po ng ebidensya dahil ang pabuya po ay doon sa mapapatunayang tama po ang paratang. Hindi lang po magpaparatang, kinakailangan patunayan. Yes, Joseph Morong. Sir, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Sir, just some quick fire questions, no? I texted you about it. It seems, no, maraming mga kababayan natin yung stranded. So yung tinext ko, sir, kagabi, paano yung movement? For example, within Metro Manila, GCQ, can somebody from Mandaluyong go to Manila para sunduin yung kanyang anak? Lahat naman po tayo ECQ pa eh. So ECQ pa po yung So, lugar na sinabi nyo, no? Pwede naman kayo kumuha po ng IATF pass kung kinakailangan, no? Ngayon lang po, meron akong tinulungan na papunta sa isang GCQ area kung po pwede na ang lamay sa namatay na hindi naman dahil sa COVID-19. At ang proseso po ay kukuha kayo ng IATF pass doon po sa City Hall, no? So marami po akong kakilala na nagbabiyahe mula Baguio hanggang Manila dahil yung mga anak na iwan sa Maynila, kailangan na umakyat sa Baguio. Ganun po, kumukuha po sila ng IATF travel pass. Travel pass from the LGU, ng origin. Sa City Hall po sila nag-a-apply o sa munisipyo. So yan po yung magiging parang guiding principle natin. Yan so po, yung sa ano pinapatupad lang, yan. sa schools, yung mga bata will return. How about the college students? Well, ganun din po ang petsa, no? Ang petsa po ay, ang rekomendasyon ng IATF ay Setyembre, pero CHED could probably also make its own recommendation.
ang importante nga po, dun sa mga lugar na GCQ ngayon, yung higher education institutes lang po ang po pwedeng magbukas only for the purpose of completing the school year and preparing credentials. No? And emphasizing na kapag magbubukas sa mga GCQ, kinakailangan to utilize flexible learning. Okay. So yung pong, may mga petition, I think, with regard to mass gathering, yung mga churches, they want to return to the churches already kasi how different daw po ba yung mga churches dun sa mga social distancing measures natin na ginagawa sa mga supermarkets, for example? Ay, hindi pa po talaga po pwede kasi ang nangyayari naman sa supermarkets, nakikita na po natin yung mga larawan na i-implement talaga ang social distancing kasi nag-aantay. Pero sa kahit anong simba po, meron pong schedule yan, hindi man po pwedeng nag-aantayan, no? Hindi po pwedeng pumila para pumasok. Kailangan talaga pumila. Kaya ano mangyayari dahil ang service po sabay-sabay sumasamba. So kaya nga po minabuti na bawiin muna yung early recommendation na allow na nga itong mga religious gatherings. Anyway, it is only for now po, no, na nasa GCQ pa rin, pero kapag yung mga areas naman po na low ang risk, possibly po in the future, baka mapayagan niya. Pero sa ngayon po, hindi pa rin po pinapayagan. Sir, yung DOH po, ang sabi, I think one of the experts that the DOH is working with, ay may flattening of the curve na raw pong nangyayari. Would you confirm? There is a flattening of the curve. Yun ang, yes, that's the declaration of Yusek Vergere, and of course, she is a medical doctor and I'm not, so I defer to her, no? Pero even in the charts that we show in our press briefings, bagamat merong bahagyang pagtaas, no, nakikita nyo naman na kahit papano sa new confirmed cases, hindi na tumataas beyond yung bilang na 100, no? So bumababa pa nga sa bilang ng 100, hindi na tumataas sa bilang na 300, no? So parang it has flattened as far as, ano ba yon, 300 o 100? Pasensya na kayo, mahina yung aking mata. I think it's 300, no? Beyond 300 cases, no? So hindi na siya tumataas doon. So in a way, we can say it has begun to flatten. And what will that be? What effect will that have on easing the restrictions in Metro Manila? Well, tremendous, because remember, it's a confluence of yung pagbilis ng pagkalat at saka yung capacity to provide critical care at saka yung ekonomiya, yan ang tinitignan natin, no? So, for as long as we have sufficient critical care facilities para dun sa mga magkakasakit, hindi naman natin po pwede na ma-ignore yung katotohanan na kinakailangan buhay na yung ekonomiya. So ang tinatansya lang talaga natin, ang kinukuha nating balance, kung ano na yung pwede na simulan na ekonomiya na hindi naman magiging banta sa buhay dahil hindi natin kaya bigyan ng medical assistance. Okay? Sir, pasensya. One last on you. And sir, hold on. Yung sa mga sumbong, no, nagalit talaga sa presidente, sabi niya kagabi yung word, yung kinakana, no? So parang 888 tatawag, and then what kind of response do they expect from 888? Well, kukunin siguro yung mga detalye, no? Wag po kayo mag-alala about your identity. As much as possible, we will protect your identity, and if need be, kung talagang kakasuhan yung tao, makakapasok kayo sa Witness Protection Program ng gobyerno. Pero pag iingatan po namin yan, alam po natin na politics is always local, at dahil po dyan, bibigyan po ng careful attention yung inyong identity. Okay? Sir, can I go to Secretary Dizon? Dami mo ng last question, ha? O sige. Lang. Okay, isang question lang. Mr. Vince Dizon? Kay Secretary Dizon, you mentioned 25,000 tests so far, no? Yun yung target niyo muna initially dun sa mass testing. But after you finish with the 25,000, what kind of testing do we expect? Do we expect a mass testing such that any ordinary person should or will be tested dun sa mga testing hubs natin? Yeah, thank you, Joseph. Unang-una, yung 25,000 po napakita ko kanina, and maybe we can show it again, no, if possible. This is the target for the OFWs. This is the immediate target of the swabbing facilities. Because as Secretary Galvez pointed out yesterday, right now there are about 20 plus 25,000
OFWs and overseas Filipinos who are in the greater Metro Manila area under quarantine. And we have to test them as soon as possible in order to be able to decongest the quarantine facilities, the hotels, and the various other quarantine facilities in Metro Manila before we can start accepting OFWs again. Kaya kaakibat nito actually yung desisyon ng ating chief implementer na mag-suspend muna ng inbound flights into Metro Manila. So ito ang ating immediate goal, Joseph. Pero hindi lang ito ang itetest. Marami pang tinetest on a day-to-day basis. Nanggagaling po yan sa ating mga LGUs mostly na tinetest nila ang kanilang mga PUIs, PUMs, at ang kanilang mga health workers. Nanggagaling po yan sa ating mga hospitals, nanggagaling po yan sa ating mga kumpanya, no, na nagpapatest na rin daily. So the goal is to create a capacity of 30,000 tests per day by the end of May para kampante tayo na kapag lumawak ang ating mga kailangang itest, meron tayong ready na lab capacity para gawin ito. So it's really a preparation that we are doing for the coming weeks and the coming months. Ngayon, sino ang dapat itest? Meron pong protocol or tinatawag nila sa technical na lingwahe, algorithm, ang DOH dyan. No? Merong prioritization yan. Siguro po ang mas makakasagot niyan ay ang DOH because tayo po ang ating role ay operational, no? Para tulungan ng ating DOH ang ating mga ahensya na i-build yung infrastructure para sa testing, no? Pero yung pong medical science, we leave that up to our doctors and our scientists led by our DOH. Salamat po, Joseph. Thank you. Stay safe. Yusek Rocky, siguro because we're running out of Opo, time, kasi po Secretary. pagdating po ng alauna, bumibitaw na ilang mga television na channels, no? So, Melo Acuña. Melo. Hapon po, Secretary. Yes, go, Good Melo. afternoon, Secretary. I just have several points, but we'll try to catch up. No? But do we still have the funds to address the COVID-19 requirements with the considerable amount of foreign loans we received lately? Will the Philippine economy be able to settle its obligations in the near and medium term, Mr. Secretary? Yes po. In fact, sa ngayon, hindi pa tayo humihingi ng supplemental budget sa Kongreso. Sapat pa po ang pondo natin as is. Hindi lang po natin alam kung hanggang kailan kasi itong problema sa COVID, hanggang walang bakuna at walang gamot, no? Pero for now, we're okay. Consistent po ang declaration ni Secretary Dominguez that we will honor all our international obligations. Yeah, the Secretary Roque and Secretary Dizon, it was earlier reported that the government will purchase about 3.3 billion pesos worth of polymerase chain reaction-based test kits to further expand its testing capability. Now, where will these test kits come from? During emergencies like this, will the government still subject the purchase to bidding? Are there interested suppliers? Secretary Dizon, please. Thank you very much, sir. The purchases were already made based on the recommendations of Secretary Galvez, our chief implementer, and of course Secretary Duque. And I think these are already been, the procurement is already commenced through the efforts of the DBM procurement service. And I think the first batch, several batches have already arrived. I'm just not familiar yet with the exact details. We will get back to you on that po. Pasensya na po, no? We will check the details of how many have arrived and how many are coming in. Yeah. But that's very important po, no? Because the test kits really are in high demand all over the world because of the global demand for these RT-PCR test kits. But I think we already have agreements with several suppliers from various sources all over the world. Yes. What about PCR machines, Mr. Secretary? Yes. So, like I said po earlier, there is currently a private and public partnership effort to beef up our laboratory capacity, and this includes the various machines necessary for the laboratories. These are the PCR machines as well as the RNA extractor machines, no, and other equipment necessary. So
it's really a bayanihan effort, sir, to really bring all of these labs online. But the government is very critical because it is the government that accredits these facilities. And we need to accredit them very strictly because of, obviously these are biosafety issues that need to be complied with. No? But it is the commitment of the government to really facilitate and handhold all our private sector partners to go through these accreditation processes quickly without sacrificing the biosafety measures that need to be in place. Yeah. Thank you very much, Mr. Secretary. Thank you very much, Secretary Roque. Thank you. Okay, Rocky, last 2 to 3 questions, please. Pakibasa na Oh, siguro pero lahat yung, ng questions para masagot na. Yes. Secretary, ito naman, follow-up lang ni Rose Novenario sa hataw. Kung position daw po ng Malacanang yung coronavirus invasion na sinabi ni Secretary Panelo. Hindi nga po. Inulit ko na po. May memorandum circular na po na sinicentralize po sa Office of the spokesperson, presidential spokesperson, ang communication po natin. Personal opinion po yan Opo, ni Secretary Panelo. Bakit daw po sa Maynila, 17 barangays lamang sa mahigit 800 barangays ang kasama sa SAP, gayong mayorya sa populasyon ay may hirap? Bakit po yung iba ang nangyayari sa mga barangay sa sinasabi ng Pangulo na lahat ng mahihirap ay mabibigyan sa ilalim ng SAP? Siguro po, mabagal lang talaga o nahihirapan magbigay ng ayuda kasi nga po bawal ang pagtipon-tipon dahil sa social distancing. Pero lahat po ng mga barangay, sigurado po ako dyan, merong qualified beneficiaries sa SAP, lalo na po ngayon na dinagdagan pa natin ng 5 milyong additional beneficiaries. From Sam Medanilla ng Business Mirror, kung may update daw po from DBM on the uncommitted funds which the government could tap for its COVID response, and is there already an amount for the supplemental budget na ni-request ng President Duterte from Congress? The deadline was April 30 and I inquired from Secretary Wendell Avisado kung meron ng sumatotal. Wala pa po, kinokulate pa nila. Pero for now, wala pa po silang hinahandang supplemental budget. Okay pa po, as is where is. How many build projects daw po ng government has been allowed by the IATF to resume construction in GCQ areas? Are there BBB projects which the government decided to scrap or postpone because of the COVID-19 crisis? Wala pa pong napapayagan na mag-resume even in GCQ areas, pero I'm sure pag-uusapan na po ito soon. Opo, yung tanong ni Jillian Cortez, pareho po nung kay Maricel at saka kay Joyce, from Pia Ranyada, what makes Vince Dizon the best choice for testing czar? Why not a doctor or health expert for the role? Well, sinabi na po yan, sinagot na po yan ng Presidente kagabi. Vince Dizon is number 1, honest. Vince Dizon is competent. Vince Dizon is a logistics expert. Siya po talaga ang kailangan natin dahil very crucial po ang testing. Kung hindi po natin ma-implement ang widespread and massive testing, di po natin malalaman kung saan ang kalaban. At buong buo po ang tiwala ni Pangulo kay Secretary Vince Dizon. Ganun din po ang aking pagtiwala sa kanya. Ako po ang president ng Vince Dizon Fans Club. From Julie Aurelio na Inquirer, can we have an estimate of how much manpower the government needs for the 4 mega swabbing facilities? How will the government maintain this manpower once the ECQ is lifted and work in the government, private sector resumes at the volunteers have to go back to work? Sagot na po yan. Tapos na po yan. Sagot na po ng gobyerno yan. Kung magkano man yan, sasagutin ng gobyerno dahil ito nga po yung pamamaraan natin na mahanap kung nasaan ang ating kalaban. Okay, Secretary, yun po yung ating mga naging katanungan ng ating Malacanang press corps at siyempre kasama na rin po yung ilang FOCAP members. Okay. So maraming salamat, Yusek Rocky. Maraming salamat kay Secretary Vince Dizon at maraming salamat buong Pilipinas. Keep safe. Magandang araw po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat Presidential Spokesperson Harry Roque. Salamat sa RTVM MPC. Sa ngalan ng People's Television Network, ako po si Rafi Ignacio. Salamat po.